natin ang pagluluto guys. Napakadali lang nito gawin. Maglagay lang tayo ng kaunting tubig. At isunod natin ang asukal. Lutuin lang natin na mabuti ang asukal guys. At ilagay lang natin ang apoy sa medium heat hanggang ma-form natin ang liquid o ang sugar syrup. I-turn off lang natin ang apoy at i-transfer na natin ang nalutong sugar syrup sa ating flan molder. Sunod guys, gagamit tayo dito ng 24 pieces na large eggs. Ihiwalay lang natin ang egg yolk sa egg whites. Guys, ihalo natin ang condensed milk. Haluin lamang natin ito ng mabuti guys. Sunod natin ilagay guys ang ating whole milk. Haluin natin itong mabuti guys bago natin ito salain. Tanggalin lang natin guys yung mga lumulutang na bubbles sa ibabaw ng ating mixture. At kapag malamig na yung ating syrup, pwede na nating ilagay yung ating flan mixture. Bago natin ito i-steam, balutin lamang natin ito ng aluminum foil para hindi ito matuluan ng tubig habang ito ay nasa steamer. Ayan guys, luto na ang ating leche flan egg yolk.
Guys, taste test natin. Ito yung, pasensya na kayo sa itsura ng leche flan natin kasi nauna yung mag-iina kong turkey. So, ito yung whole egg. At saka ito yung egg yolk. So, titignan natin sa texture at saka sa lasa. Kung sino ba talagang mas masarap, yung whole egg o yung egg yolk. So, tara guys, tikman natin. Unahin natin yung whole egg. Yung texture niya guys, para siyang gelatin na medyo malambot ng konti. Titikman natin. Sarap po siya. Yung texture niya para siyang gelatin. Hindi siya matamis. Masarap, masarap. Approve. Tikman naman natin guys yung whole egg. I mean yung egg yolk. Para sa akin guys, mas panalo tong egg yolks kaysa sa whole egg. What's that? Pero parehas silang masarap. O sige, nakain na mo. Parehas po silang masarap. Pero, excuse me, I'm filming. Come beside me here. Doon na, kay Papa. Here. One for you and one for you. Oh. Go dive. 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 Okay, go. Dive. Para sa akin guys, mas masarap yung egg yolks kumpara sa may whole egg. Pero masarap din yung yung whole eggs. Kaya lang yung texture niya para siyang gelatin. Pero ito kasi sobrang creamy niya, yung egg yolks. Yung egg yolks lang yung ginamit. Sobrang creamy niya guys. Kaya yun ang aking verdict. Kaya maraming salamat po at hindi pa kayo nagsasubscribe sa channel namin, mag-subscribe na po kayo. Maraming salamat and